Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman si Jensen Boy, gumagawa ng another vlog. Nagmi-maintenance po ako ngayon sa isang unit na dehumidifier. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya-maya kung ano yung ginagawa ko, guys. Tara, samahan niyo ako. Na-overhaul ko ngayon itong dehumidifier unit dahil almost 1 year na siya. Kasi isa ko yung linis yung desiccant drum. Ayan, yung cover, pati yung heaters, yung electrical wirings. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo yung kabuuan. Then ngayon guys, natapos na namin yung pag overhaul ng dehumidifier unit. Ayan, maraming salamat talaga sa inyo guys sa pagsubaybay sa aking mga upload. Kita-kits tayo sa next upload ni Jensen Boy. Have a nice day and God bless us all.